Sige, let's get it on. Tara, let's go. It's so hot. Si Jay ba yun? Hi. Tangay, matulnutin ko ni. Turun-turun ko lang. Bastos ko. Tanga yung camera. Gago siya ito napipag ko. Ikaw? Tara na. Babe, ang tagal mo, babe. Kami nga, ano? Kami nga, ano? Sa wakas. Busy sa wakas. Just do it. Tara, order. Itang ina, mahirapan ako dyan. Just do it. Mahirapan tayo dyan. Sige, akyat. Ang ina, stick talaga to. Ay, hindi ko kaya. Baby. Nasapad ako lang. Natumba ka ni Warner. Warner, mauna ka tagwir mo. Sige, tama ang top. Sige muna kayo. Bilang ko na eh. Ako yung taga-video nyo. Bilang. Bisa mo dyan, wag mo yung ano. Bisa mo ata ano. Baka makita yung short. Saan sila? All the way. Ay, ang ingat. Ready? Ang ganda oh. Doon tayo. Dito tayo. Dito na tayo kay Manjaki tayo. Dito ka TikTok pa dyan. Tara na, picture na. Oh. Picture na. Mas maganda doon sa ano, taas, no? Yeah, so ganda din. Pag naapula na manisi, bagang teka lang siya. Tara na. Bye.